Good morning, trainees! Ngayong araw ay ipakikita ko sa inyo kung paano gawin ang PC Disassembly and Assembly. So tara, magsimula na tayo. Ito ang ating mga gagamitin: screwdriver, brush, thermal paste, anti-static wrist strap, anti-static mat, at makabubuti din na magsuot kayo ng gloves. Bagamat wala akong suot na gloves, sinigurado ko na malinis ang aking kamay at hindi nagpapawis. Tandaan, laging i-observe ang OHS at magsuot ng karampatang PPE. I-unplug muna sa wall socket bago tanggalin ang power cable na nakakonect sa system unit. Tanggalin ang cover sa pamamagitan ng pagdiin sa button sa magkabilang gilid. Isuot ang anti-static wrist strap at ikabit ang ground sa case. Tanggalin ang PSU connectors, unahin ang 24 pins. Kailangang diinan ng lock para ito ay umangat. Isunod ang 4 pins at ang SATA power connectors. Tanggalin ang SATA cables. Ngayon naman ay ang front panel connectors. Yellow for the front panel USB ports, blue for audio ports, black for the power buttons, and white for the built-in speakers. Isunod ang DVD drive at hard disk drive. Pindutin ang lock. At ilagay ang mga ito sa anti-static mat. Isunod naman natin ang RAM. I-press ang lock sa magkabilang gilid, hawakan sa ibabaw o sa magkabilang gilid ang RAM at ilagay din sa anti-static mat. Ngayon ay gagamit na tayo ng hand tool para i-unscrew ang ating heatsink. Counterclockwise dapat ang pag-ikot ng ating screwdriver. Di na ipakita sa video pero nilinis natin ang ilalim na parte ng heatsink. Linisin din ang nanigas na thermal paste sa ibabaw ng CPU. Ngayon ay tanggalin na natin ang CPU. Iangat lamang ang lever at ang cover. Ngayon ay pwede na nating alisin ang CPU sa CPU socket. Hawakan ng maayos ang magkabilang gilid at ilagay ito sa anti-static mat. Pwede na nating gawin ang documentation. Buuhin na natin ulit ang ating system unit. Gawin lang natin pabaliktad ang ginawa natin kanina. Unang ibalik ang CPU. Siguruhing nasa tamang posisyon ang triangle. Pati ang notch. Baba ang cover, pati lever. Ngayon ay maglalagay tayo ng panibagong thermal paste sapagkat tinanggal natin kanina yung luma at tumigas ng thermal paste. Ibalik na natin ang heatsink. Clockwise naman ngayon ang ikot ng screwdriver para higpitan ang screws. Pa-cross din dapat ang pagbalik nito para lumapat ng maayos ang heatsink.
Isunod na natin ang RAM. Siguruhin naka-align ang notch ng RAM sa RAM slot ng motherboard. Pidiin ito ng marahan hanggang magsara ang lock sa magkabilang gilid ng RAM slot. Sa paglagay ng RAM, dapat itong lagyan ng pagitan para gumana ang dual channel. Isunod ang hard disk, at DVD drive. Sunod nating ibalik ang front panel connectors. SATA power connectors, 4-pin, SATA cables, at 24-pin connector. Ngayon ay pwede na nating tanggalin ang anti-static wrist strap. Ibalik ang cover . I-connect ang power cable sa system unit at isaksak sa wall socket. Ngayon ay tapos nyo na ang unang task sa COC1. Congratulations!